Can you tell me right now? If I couldn't buy you the fancy things in life, shawty, would it be alright? Come and show me that you don't. Now tell me, would you really ride for me? Baby, tell me, would you die for me? Would you spend your whole life with me? Would you be there to always hold me down? Tell me, would you really cry for me? Baby, don't lie to me. If I didn't have anything, I wanna know, would you stick around? If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly. Wala mo to. Wala. Paliguan ko na lang sa lang. Juliano, ang kayo mag ang palda. Ay, wow. Dinsa. Ato. Rujin! Sigo ka? Rujin! Kag si Kuya! Good behave! Kuya yan! Nagapas nga din ang itin. Guwapa, ito pag isa. Guwapa na. Dog boy. Ah, bisita pag ito yan. Oh, dalalo. Napaka-isa ni Lola. Subo na yung mukha pagkaon. Hindi ka dala sulod. Aper na. Hindi na mag-book. Ay, hindi ako. Na! Na kami. Babayin sa bilang. Kuya. Oh, sige. Oo. Mabalik lang nga kami diyan. Danay, bulat kayo. Buga binabay mo ng isa ho. Na, bye! Bye! Si Princess! Kita sa di ka babay. Yes! Uli na kami. Si Regine tulog na. Ako nakabanlaw naman ko. Sakit ako ng ulo.